Julian Coepche na imagine mo na bang mahulog mula sa langit. 10,000 feet. Tapos mabuhay para ikwento ang nangyari? Hindi ito pelikula o panaginip. Totoo tong kwento ni Julian Coepche, ang nag-iisang survivor ng isang plane crash na pumatay sa 71 katao. Pasko ng gabi, year 1971. Isang normal na biyahe ang biglang naging bangungot ng tamaan ng kidlat ang eroplano at bumagsak sa gitna ng Amazon rainforest. Lahat ng sakay namatay, maliban sa isang teenage girl. Pero hindi lang basta swerte ang dahilan ng pagkabuhay ni Julian. Mula pagkabata, parang hinanda na siya ng buhay para sa isang survival story na parang imposible. Balikan natin kung saan nagsimula ang lahat. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Si Julian ay lumaki sa Peru, anak ng dalawang German scientists. Zoologists ang parents niya, mga eksperto sa hayop. At tinuruan siya tungkol sa kalikasan at sa mapanganib na gubat ng Amazon. Hindi sila nakatira sa syudad. Noong 14 years old, lumipat ang pamilya niya sa gitna ng kagubatan para magtayo ng research station na tinawag nilang Pangwana. Isipin mo yon, isang teenage girl nakatira sa isang lugar kung saan may lason ang mga palaka, mga gutom na jaguar at nakakamatay na mga insekto. At hindi niya alam na yung mga natutunan niya sa gubat ang magiging susi sa kanyang kaligtasan. Ang araw ng trahedya, nagsimula lang sa simpleng plano. Kakagraduate lang ni Julian mula high school. Papunta sila ng mommy niya sa isang maikling biyahe para salubungin ang Pasko kasama ang daddy niya. Pero isang oras pa lang ang paglipad, biglang dumilim ang langit. Malalakas na pag-uga, tapos isang malakas na kidlat. At boom! Biglang naghiwa-hiwalay ang katawan ng eroplano habang nasa ere. Sa isang iglap, lumulutang na si Julian sa ere. Nakaupo pa sa kanyang upuan. Habang bumabagsak ng 10,000 feet, papunta sa makapal na gubat. Sa totoo lang, dapat patay na siya sa pagbagsak pa lang. Pero may nangyaring kakaiba. Yung row ng upuan niya parang naging parachute. May malalakas na hangin mula sa bagyo na parang nagpagaan ng bagsak niya. At nang bumangga siya sa makakapal na sanga at dahon ng kagubatan, parang naharang ang impact at nabuhay siya. Pagkagising niya makalipas ang halos 10 oras, mag-isa na lang siya sa lupa ng gubat. Bali ang collarbone, sugatan ang braso at nakapikit ang isang mata. Pero imbes na sumuko, unang pumasok sa isip niya ay hanapin ang nanay niya. Tinawag niya ito, paikot-ikot siya sa crash site, pero walang sumagot. Nakakabaliw isipin na mag-isa ka, nasa gitna ng isa sa pinakadelikadong lugar sa mundo. Anong gagawin mo kung ikaw yon? Titigil ka ba o maghihintay ng tulong? Magpapanik? Para kay Julian, naalala niya ang tinuro ng magulang niya tungkol sa Amazon. Sa simpleng mga turo na iyon, nagsimula ang hindi kapani-paniwalang journey niya. Alam niyang hindi siya pwedeng manatili sa crash site. Hindi siya makikita mula sa himpapawid. Kailangan niyang kumilos. 11 araw siyang lumaban para mabuhay. Wala siyang gamit, wala siyang kutsilyo, posporo o kahit anong survival gear. Damit lang niya at isang maliit na bag ng candy na meron siya. Noong unang araw, hirap pa siyang makatayo. Pare-pareho lang ang itsura ng paligid, lahat puno, pero naalala niya ang tinuro ng tatay niya tungkol sa halaman, hayop, at mga panganib sa Amazon. Kung tumigil lang siya, baka mamatay lang din siya. Nakita niya ang isang maliit na ilog at napagdesisyunan niyang sundan ito pababa. Hindi ito random choice. Sabi nga ng tatay niya, "Water always leads to people." Yun ang naging compass niya. Sobrang hirap ng biyahe, bawat hakbang masakit. Yung nabaling collarbone niya, sobrang sakit lalo na kapag gumagapang siya sa mga punong natumba. Sugatan ng braso, puro lamok, puro kagat ang katawan. Pagdating ng gabi, nanlalamig siya. Basa ang damit, walang apoy. Halos hindi siya makatulog sa lamig at kaba. Baka may ahas, baka may jaguar. May 20 klase ng makamandag na ahas sa Amazon. Isang kagat. Tapos ang lahat, pagdating ng ikatlong araw, ubos na ang candy. Gutom na gutom siya.
Kumain siya ng ilang prutas na naalala niyang ligtas mula sa research station. Pero kulang pa rin. Humihina na siya kada oras. Mas lalo pang lumala sa ika-4 na araw. Napansin niyang gumagalaw ang sugat sa braso niya. At nang tingnan niya ng malapitan, may uod. Imbes na magpanik, ginamit niya ang kaalaman niya. Alam niyang bawal basta-basta alisin ang uod dahil baka lumala pa ang sugat. Ika-5 araw, may nakita siyang katawan ng ibang pasahero. Doon niya napagtanto, baka pati ang mommy niya hindi rin nakaligtas. Masakit, pero hindi siya tumigil. Ayaw niyang sumunod sa sinapit nila. Hindi madali sundan ang tubig. Minsan chest deep na ang lalim. Di mo alam kung may cayman sa ilog kamag-anak ng buhaya. Pagdating ng ika-6 na araw, nagsama ang sapa sa mas malaking ilog. Magandang balita, tama ang direksyon niya. Pero mas malalim at mas malakas ang agos. Dahan-dahan siyang gumapang sa gilid, sa putik, kahit gasgas na ang mga binti. Ika-7 araw, nakakita siya ng makukulay na palaka. Gutom na gutom siya, pero naalala niya, bright colors mean danger. Dart frogs yun, isang kagat o balat lang, patay ka. Dahil sa paalala ng tatay niya, naiwasan niyang mamatay sa gutom. Pagsapit ng ika-8 araw, grabe na ang impeksyon. Nagkulay green na ang sugat niya. Dumadami ang uod, lagnat, hilo, deliryo. Kinakausap na lang niya sarili niya, nagre-recite ng scientific names ng halaman para manatiling gising ang isipan. Gubat pa rin, walang katapusan. Kada liko ng ilog, umaasa siyang may tao. Pero laging kagubatan ulit. Minsan, nafe-feel niyang may naririnig siya o may nakikita. Pero hallucination lang pala. Ika-9 na araw, halos gumagapang na lang siya. Hindi na niya matake ang solid food. Tubig na lang ang lifeline niya, kahit alam niyang baka may parasites. Tapos may nakita siya, 100. Hindi gawa ng hayop, kundi ng tao. May hiwa ang mga halaman, tanda ng machete. May tao dito. Sa pag-asa, sinundan niya ang daan hanggang sa nakita niya ang isang kubo. Walang tao, pero may asin, tools, at isang bangka na may gasolina. Ngayon, kailangan niyang gumawa ng desisyong buhay o kamatayan. Yung sugat niya, punong-puno na ng uod. Naalala niya ang nakita niya sa veterinary work ng tatay niya. Ang gasolina, pwedeng gamitin para paalisin ang parasites. Ginawa niya ang halos imposible. Binuhusan niya ng gasolina ang sugat niya. Sobrang sakit, parang apoy sa laman. Pero isa-isa, lumabas ang mga uod. 35 ang nabilang niya. Kakaibang tapang, pero yon ang nagligtas sa kanya sa impeksyon. Ilang oras ang lumipas, dumating ang mga tagaputol ng puno. Nang makita siya, akala nila multo o lamang lupa, isang teenage girl, halos patay, nasa gitna ng gubat. Pero nang malaman nilang totoo siya, agad siyang tinulungan. Isa sa kanila, naalala ang balita tungkol sa crash. Walang naniwala na may mabubuhay pa. Pero heto si Julian. Pinakain nila siya ng kaunting candy. Pero para sa kanya, parang piyesta na yon. Hindi pa tapos ang paghihirap. Kailangan pa niyang sumakay sa bangka ng 7 oras para makapunta sa doktor. Sa mission camp, nilinis ang sugat niya. Tinanggal ang natitirang uod. Hindi sila makapaniwala. Paano siya nabuhay? Hindi lang sa pagbagsak, kundi sa mismong gubat. Doon niya nalaman ang buong trahedya. Ang eroplano nagkadurog-durog sa ere. Sa 92 sakay, siya lang ang nakaligtas. Mas masakit pa, nalaman niyang may mga 14 na pasahero, kasama ang nanay niya, na nabuhay rin sa crash. Pero namatay sa paghihintay ng tulong. Kahit sugatan pa, tinulungan niya ang mga search team. Ginamit niya ang alaala ng journey niya para hanapin ang crash site. Noong January 2, 1972, natagpuan nila ang katawan ng mommy niya. Ngayon, kilala na siya bilang Julian Diller. Isa na siyang biologist, tulad ng mga magulang niya. Bumalik siya sa Amazon para ituloy ang research niya. Tanong ng marami, bakit siya lang ang nabuhay? Hanggang ngayon, dala niya ang tanong na yon. Pero ginawa niyang layunin ang karanasan, protektahan ang kalikasang muntik ng kumuha ng buhay niya. Ang kwento ni Julian ay paalala.
Hindi lang swerte ang kailangan para mabuhay. Kailangan ng kaalaman, tibay ng loob, at pananalig. Minsan, yung pinakamalalaking pagsubok, yan din ang bumubuo ng pinakamalalim nating dahilan sa buhay. Kaya sa susunod na maramdaman mong imposible na ang laban, alalahanin mo ang batang babae na nahulog mula sa langit at nilakad ang daan palabas ng Amazon. Baka kaya mo rin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.